Hi guys! So, weekly update muna tayo sa bahay namin ni Bebe Loves. Anong pinagawa natin for today? Blinds. Today, nagpa-blinds kami. And kabit ng internet. Tsaka nagpakabit ng internet. So, and then nagpa-estimate na rin kami ng mga ganap-ganap dito sa gilid. Mga papagawa sa service area. So, ang busy namin today. Pero ayun, papakita ko sa inyo yung yung pinakabit naming blinds. So, ayun, nagpakabit kami ng 9 na Korean blinds. Kaso lang, merong isang hindi na lagay, which is ito. Ayan siya. So, nilagyan lang nila ng abang. Ayan. For next week na nila ibigay sa akin. Tapos ito yung Korean blinds, tingnan ko ganda. Ayan. Kapag gusto mo ng medyo may liwanag, ganyan, ito. May stripe. Tapos kapag gusto mo ng ang in-order pala namin is semi-blackout. So, ayan siya. Oh, tadaan! So pretty, diba? So, ayan, ito una. Tapos, ito yung wala, diba? Tapos, ito. Nagpalagay din kami dyan. So, 3. Pangatlo dapat yan. Tapos, ito, isa. Dito sa may stairway to sa taas. Ito, tsaka yun. Sobrang helpful yan kasi, guys, pag maliligo ka, ayun lang yung CR namin. O, pag hindi ka nagpalagay ng blinds, nako. Diba? Ayan o, pag bukas mo ng CR, ayan na agad. Kaya, perfect. Thank you, R&D Korean Blinds. Then, ayan, sobrang magulo pa. Hindi pa kami nag-aayos. Ito yung, pang ilang window na to? Pang 4th na window. Pang 5th na window. Ayan, pag blackout. So, try natin. Perfect ba? Oh, perfect diba? Tapos pag lagyan mo ng konting liwanag. Shadan! Bigyan pa natin ulit. Ganda, diba? Then, naman tayo dun sa kabilang room. Then, ito yung pang ilan? Pang 8. Pang 8, tsaka yung pang 9. Medyo hindi na siya okay kasi tingnan nyo, hindi na siya gitna dahil ata sa partition. Well, dahil talaga sa partition. Tapos ito yung work area namin supposed to be. Tapos ayan, tingnan mo ang laki ng space. Kasi, ayun, ito na agad yung window. And, that's it, guys. Ang cute ba? Diba? Overall, maganda naman yung Korean blinds. Thank you! Bye-bye! Nagpaano na rin pala kami, ano? May converge na kami. Pero, ayan, look, oh. Wala pa yung internet. Sabi ni Kuya, i-activate daw niya within 24 hours. So, waiting kami. Yun lang.
gusto naman kami mamili nito. Ayan. Grocery lang. Nag-grocery lang kami kasi wala na kami makain sa bahay. Ayan.